Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta naman kayo dyan? Sana nasa mabuti lang po kayong kalagayan. Alam nyo kasi sa abroad nakakamiss talaga yung Pilipinas, no? Pero sige lang. Kasi ito yung buhay na pinili natin. Kaya tiis-tiis lang po tayo. Alam nyo ba, ngayong araw may share na naman po ako sa inyo na masasarap na salad. Gagawa na naman ulit tayo ng salad. Kasi guys, dapat kasi sa panahon ngayon, dapat ang kinakain natin palagi healthy. Kasi alam niyo na, coronavirus. Nakakatakot, diba? Coronavirus, nakakatakot talaga siya. Kaya, kailangan po talaga natin kumain ng healthy palagi. Green salad, fresh salad, o prutas. Basta healthy. Healthy palagi. Exercise, ganun din. Kaya, ngayong araw gagawa po tayo ng healthy salad at sobrang sarap niya. Kaya tara, samahan niyo ako. Doon tayo, kabila. Bye! See you there. Mayroon po tayo dito ng ruka, cherry tomato, avocado, onion, apricot, raisin, and almond nuts. At ang yung sauce po natin is balsamic, olive oil, and salt. I-mix lang po yan lahat. So healthy and yummy. Kasi kailangan daw araw-araw kakain po tayo ng avocado. Apricot, almond nuts, raisin, cherry tomato. Yan po guys. And mayroon pa po tayong eggplant. Mayroon po din tayong talong. Talong i-fry with milk. Halo sa salad. Talong ibabad sa milk, then i-fry. Ihalo din natin to sa salad. Kamayin. Malinis na yung kamay ko eh. And then, ay kumatalsikan ng mantika. And then, i-fry po natin sa mantika. Mantika, hindi pa may. Yan na po siya. Na-i-fry na po. Hintayin na lang po natin mag-brown. Ayan na po yung eggplant. Hinalo sa milk. Bago i-prito. Hintayin lang po natin mag-brown ng konti. Naka-brown lang. Naka-brown na lang pala. Yan na po yung eggplant na ihalo sa green salad. Eggplant with milk. Ito na po siya, yung salad na mix na po. Looks yummy. Yummy, happy eating. Pali na guys, kain na tayo. Yummy. Ay guys, halina kain na tayo. Magpakalo ka na.
Itaan natin yung pan. Isa dyan, para matanggal. Tapos kumuha ako ng isang karton. Kumuha ko ilagyan. Ilagay ko lang sa Sarap. dami. Ate, kain ka. Sarap. Wow, sarap. Pero busog na ako. Kumain na. Uminom na ako kanina ng isang Tubig. isang cup na lemon juice. Ito ang cup ko. He's drinking lemon juice. Pumunta ka na doon? Saan? Kahit tatay? Anong sabi? Humingi ng pera. Hindi na, pero hindi. Oo. Wala lang. Binigyan ko na lang. Hindi na lang magbigay sa atin ng kahit lang pang, ay, humingi ka pang bili natin ng tsinelas. Ang tigas ng tsinelas ko. Sino to? Sarap. Sarap ng raisin. Guys. Where's the raisin? Nakasat na ka ako yung isang auntie ko. Hindi ko alam saan sa bansa. Siya nag-iasawa. Ano asawa niya? Arabo? Arabo. Kasi yung first na anak na Nicole eh. Nicole ang pangalan. Ganda. Basta ibang lahi pa. Maganda na. Sarap ate. Parang daming oil. Naubos na yung dahon. Una niya kinain dahon eh. Bye guys, kain muna ako.